Hello guys, welcome back sa aking channel, and for today's video, bali andito tayo ngayon sa isa sa pinakasikat na tourist spot dito sa Siquijor, ang Cambugahay Falls. Bali located lang siya sa Lazi Siquijor at bababa tayo dito sa napakaraming steps na hagdanan at ipapasyan natin ang mga kaibigan ko, mga ka-churchmate ko na galing pang Maynila. Tara, umpisahan na ang paglalakad. Let's go! At pagdating mo dito sa baba guys, bali ito yung bubungad sa inyo. Napakaraming nag-e-explore at ito yung mga ka-churchmate ko galing Maynila at ito yung bubungad. You know, swing! At bali ito naman yung pamilya ng aking asawa. At ayan din kami mag-asawa, picture. Pagkatapos guys, pupuntahan natin naman yung pangalawa. Bali andun sa pangalawa may balsa. Tapos kukunan tayo ng video or picture na human drone. Tara, let's go! Bali dito, ingat-ingat lang tayo sa pag-akyat kasi medyo madulas gawa ng lumot sa tubig. Pero kung papakinggan nyo yung bagsak ng tubig guys, napaka-relaxing talaga ng lugar na ito. At sa hindi nakakaalam po, bali taga dito din po ako. Dito ako pinanganak at dito ako lumaki. At ayun guys, kung nakikita nyo na, yun, may tao na nag-swing. Tapos kukunan naman ng mga tour guide gamit ang swing tapos human drone. Ayun o. At ayan, may balsa. Bali sasakay din tayo dyan mamaya. Bali antay-antay lang tayo kasi ang daming nakapila. Tapos dadalhin yan dun sa malapit sa falls guys. Tapos kukunan ng video gamit yung swing. Tapos ayan, dito sa dulo may taga hila. Tapos taga video. Ayan guys oh. Tara, atin na naman. Ayan, picture. At pagkatapos naman ito guys, bali susubukan na naman nila yung swing. Katulad dito guys. 1, 2, 3, go! Three, go! Jump! Go! And go!